So ito guys yung papalitan namin ng ano, yung i-tune up namin. Yan. LS460 Lexus Toyota. Yan na, ang ganda naman ng sasakyan. Yan siya. Diba, ang ganda. Yan guys, papalitan na namin, tapos road test namin mamaya. Hello guys, nandito po tayo sa labas ngayon. Mag road test lang po ako ng LS460 Lexus Toyota. Ang ginawa namin po dito is nagpalit kami ng ano, spark plug, calibration ng injector, at nagpalit din kami ng filter ng ano, fuel filter. Kasi ang problema po nito guys, ang concern is hard starting. Sometimes hard starting siya tuwing umaga, at pag tumatakbo siya parang mayroon siyang kalabog, o parang tigil yung takbo, yung gulong ng ano, tigil yung makina, parang hindi siya ano, hindi mo siya mapapatakbo ng mabilis, yung bang pang-arangkada. Talagang nahirapan siya. So ang isang ano pa, maaksayado sa ano, maaksayado sa gasolina. So ganun ang ano, ganun lang ang gagawin natin, kasi ang ginulong na ng ano nito, ang odometer nito 140,000 na. So kailangan na talagang magpalit. Nung pinalitan ko na kanina ng ano, ng filter, hindi pa napapalitan eh. Kaya biruan mo yun, umabot siya ng 140, hindi pa siya ano. Kaya mahalaga guys na sundin natin yung preventive maintenance ng isang sasakyan. Kasi pag hindi mo sinunod yan, hindi tatagal yung ano, yung kotse mo, yung sasakyan mo, ganun. So guys, ngayon papakita ko lang kung ano siya, bumilis ba. At makikita nyo guys, matulin talaga siya pag ano, naagapan mo yung ano, at wala pa siyang magiging sira na mapapagastos ka ng mahal. So ito guys, tingnan nyo, pagulungin ko lang. Yan guys, ang tulin oh. So 100 na po ang takbo niyan. Ayan, 120. So ilang metro pa lang yung ano, 100 metro pa lang yon. Pero ang tulin na siya. Hindi gaya dati na hindi pa napapalitan, maugong lang siya, hindi siya makatakbo. Ayan, paunahin muna natin sila. Kailangan talagang sinusunod mo yung mga dapat ano, yung preventive maintenance ng isang sasakyan para tumagal yung makina natin. Matulid talaga siya. So isang pasada pa. Ayan guys, 100 kph,
120. Kaya pa niya ng 130. Kaso alanganin tayo sa lugar. Ayan guys, natulin talaga. Hindi na magre-reklamo yung customer niyan. Dito na lang tayo. So yan po, okay na po siya. Pwede na natin ibigay sa customer. So okay na po yung naging concern niya dito. So yan, bye bye guys. Balik na ng workshop. Bye bye. Sana guys, panoorin nyo lahat ng mga videos ko sa na ina-upload ko sa YouTube. At marami din po kayong matututunan kahit na hindi naman po ganun kadetalyado. Sana panoorin nyo pa rin. At papasalamat ako sa mga suporta ng mga viewers ko kasi after 2 months na monetize na po yung channel natin. At yun lang guys, maraming salamat sa inyo. At sana wag po kayo magsasawa. Yun lang, bye bye.